Kamuy Ikapia ay isang human rights organization tumitingin doon sa kalagayan ng mga mamamayan natin dito sa Ilocos. Una-una, sasabi natin na corruption undermines economy, social, and cultural rights. Sa usapin ng pagbubunyag doon sa mga corruption na nangyayari, naiipit yung mga mamamayan natin, mga magsasaka, manggagawa na inaagawan ng karapatan sa kanilang pangkabuhayan. Okay? At hindi lang yun, makikita natin na yung patismo na nangyayari sa Ilocos Norte at kahit saan man lugar, ito ay pinupundohan ng ating gobyerno, ngunit yung usapin ng human rights ito ay hindi pinupundohan. So, ibig sabihin, nagagamit yung corruption ito ay hindi lang usapin ng pagkawala ng pondo, kundi ito ay isang mekanismo upang bibitin ang mga aktivista, mga indigenous people, mga magsasaka, mga manggagawa, mga doon sa mga fishing sector. Isa itong mekanismo upang bibitin sila doon sa kanilang karapatan. So ang Kamuy Ikapia ay nakikiisa at nananawagan sa mga panawagan ng Kamuy Ikapia ay buwagin ang NTF-ERCA.